7 taong gulang na bata na nanghuli ng dagang bukid patay matapos maatrasan ng harvester sa Tarlac. May ulat si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Nauwi sa trahedya ang panghuhuli ng dagang bukid matapos masawi ang 7 taong gulang na batang lalaki sa barangay Panse, Ramos, Tarlac. Kasama ang iba pang mga bata nanghuhuli raw ng dagang bukid sa palayan ang biktima na si Frodencio Mangawag Jr. Sinusundan daw ng mga bata ang harvester dahil sa bawat pagdaan nito sa palayan ay lumalabas ang mga dagang bukid. Nalaman ko po dun sa paralo niya po na daw na daw ng harvester daw po. Ang dami nila kapon, hindi nila tinitingnan. Sabi ko, nasasagilid na kanila. Bakit pa natin nasalpak? Hindi raw alam ng operator ng harvester na may mga bata sa likod, kaya sa pag-atras nito ay tinamaan ng biktima. Nung in-interview ko po itong driver, nagulat na lang ako ko na parang may tumunog, tas nang makita ko, sir, may paan na pala ng bata akong nadaanan, sir, yun na na ako, sir, hindi na ako makaano para akong naiiyak ako, sir. Sabi, siyempre, hindi ko naman akalain na ganun, sir, na makaka-aksidente ako na makakapatay ako. Ayon sa pulisya, dead on the spot ang biktima. Hindi na raw nagsampa ng kaso ang mga magulang ng biktima laban sa operator ng harvester sa kasunduan na magbibigay ng tulong pinansyal. Ako si Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.